tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Jana, isang avid listener ng programa ninyo mula dito sa Mandaluyong. Naisipan ko pong sumulat kasi nahihirapan na po ako sa sitwasyon namin ng boyfriend ko. At baka po sakaling matulungan niyo ako sa pamamagitan ng inyong payo. Ganito po kasi, mabait naman po si boyfriend. Masipag, faithful, at maalaga. Ang problema ko lang po, parang hindi po siya marunong humawak ng pera. Ay, parang may problema sa atin, Diego. Ay, parang palitan na yan. Parang ayoko na lang magbasa ng mahiwagang inaano ka ba namin, Jana? Kaya nga, masyado ka sa amin, ha? Ang guilty natin, Jegs. Okay. So sabi niya, ang problema ko lang po, parang hindi po siya marunong humawak ng pera. Kada sweldo, palagi may binibili. So may problema ba tayo doon kung Kaya gusto nga. nating i-reward yung sarili natin? Inaano ka ba? Ano ka ba? Nang to? Kainis. Sabi niya, minsan bagong labas na sapatos. Yun ay kahit hindi na magkasya ang mga sapatos niya sa shoe rack. Nung bata daw kasi siya, tsinelas lang daw kasi siya pag pumapasok sa eskwela. He is healing his inner child daw. Minsan naman, signature bag. Kasi daw, nung bata pa siya, bayong ang ginagamit niyang bag sa eskwela. Kaya naman daw ngayong kaya na niya, deserve niya ang mamahaling bag. Kahit sobra-sobra na at hindi na niya nagagamit lahat, bili pa din siya ng bili. Kahit pagdating sa pagkain, ganyan din ang mindset. Dahil hindi niya nakakain ng ice cream nung bata, halos lahat po ng flavor ng ice cream nasa freezer niya. Dahil dream niya na laging may fruit sa mesa, lagi pong may oranges at apples sa dining table niya kahit hindi naman nakakain at nabubulok lang. Nasasayangan ako kasi sa halip na nadaragdagan yung ipon namin, napupunta yung pera sa ibang bagay na hindi naman kailangan. Tambalang kumikinang, hanggang kailan po ba siya mag-heal? May pag-asa po bang magamot yung inner child niya? O habang buhay na lang siyang gagastos at mangongolekta ng kung ano-anong bagay para mapunan ang kawalan niya noong bata pa siya? Sa totoo lang, medyo naiirita na po ako kasi parang hindi naman siya makamove on sa pinagdadaanan niya. Bilang girlfriend niya, ano po kaya ang magagawa ko? Hahayaan ko na lang po ba siya sa kanyang healing spree? Or kailangan ko nang awatin para naman makaipon kami ng mas malaki? Salamat po sa inyong payo, ang inyong kumikinang na tagapakinig. Pangalan niya? Jana. Jana, inaano ka ba namin? Inaano ka ba namin? May problema ba tayo sa healing the inner child? Umayos ka, Jana, ng mga mini-message mo. Naghihirapan naman namin, ha? Kaya nga. Tsaka hindi naman lagi, Oh. Tsaka deserve naman talaga. I'm sure ganyan ng ganyan na Jana ang sinasabi lagi ng boyfriend mo. 'Di ba na
healing the inner child. Oo. Deserve niya naman talaga yung ganitong klaseng mga bagay-bagay, di ba? And kung tinatanong mo sa amin kung hanggang kailan yung pag-heal ng inner child o meron pa bang pag-asa itong kanyang healing spree, hindi natin alam. Oo. hindi ko masagot kasi ako ngayon na hanggang ngayon healing pa rin ako ng inner child. So hindi ko talaga masagot. Hindi naman talaga mawawala yan, Jana eh. Ang ano lang dyan is maging moderate. I-moderate siya. Sa madaling salita, ito na naman po tayo. Hindi masama to heal the inner child. Yes, oo. Pero ito na naman tayo sa reminder that anything that is in excess, lahat po na nga sumusobra na ay hindi na po maganda. Oo. Kasi yung inner child na yan na sugat ng kabataan, hanggat nandyan yan sa'yo, doon mo makikita na you are so blessed. Oo. Na malayo na yung narating Correct. mo, di ba? Malayo pa, pero malayo na. Oo, yung sabi nga, hindi nagsasapatos, kaya bumibili ng sapatos. Tama. Walang bag, kaya bumibili ng signature bag. So dito napapasok yung relationship ninyong dalawa. Correct. Kaya nga, di ba, kagaya sa amin ni Nicole, kaya nga medyo umaaray kami kasi ganun din kami, di ba? Marami kaming sugat ng kabataan. And Correct. thanks God, dahil binigyan kami ng partner namin na yun ang magko-compensate sa weakness namin. Yun yung magko-control. Oo. So, siguro bilang ikaw yung girlfriend, hindi ko kasi, parang tinitingnan ko yung message niya, hindi ko alam kung nasabi mo na ba sa kanya na nagagalit ka or Parang hindi pa kasi last na tanong niya sasabihin ko na ba? Oh, diba? Titigilan niya na ba? Titigilan, ganyan. Oo, titigilan. Well, in other words, ikaw yung counterpart na magkukusyon or mag-control kahit papaano sa kanya. 'Di ba? Pero yung talagang healing the inner child is real. Totoo po 'yan. Marami po kasi tayo na lumaking kapos. At nung nagkaroon na ng pagkakataon na makabili ng mga bagay-bagay, tinutodo, 'di ba? Yes. Tinutodo. Yun lang, wala namang masama doon sa healing the inner child, pero dapat alam lang din naman natin kung hanggang saan yung hangganan. And definitely magbabago yung ganyang klaseng dynamics pag nagmamature ka na. Yes. Lalo na pag pumasok ka na sa marriage life. Correct. Kasi alam din naman ng boyfriend mo yan eh. Siguro alam mo, dahil nga ang inaasikaso niya ay sarili niya lang. Oo, Hindi ko yan. alam kung ano yung dynamics eh. Like wala ba siyang mga magulang na, baka mayaman ba yung pamilya nila na hindi niya kailangang bigyan. So sarili niya lang yung iniisip niya, hindi pa naman kayo kasal. So anong pinag-iipunan ninyo? Nag-iipon na ba kayo kasi magpapakasal kayo? Or hindi ko alam, parang hindi naman din naklaro na fiancé niya. Ayan. 'Di ba? So for all you know, ganyan ka problema, pero gusto mo ipon-ipon, pero in the first place, does he see his future with you? Oo, yun ba yun? Sorry na ha, di ba? Sorry na, tinitira mo kami. Tarahin ka din namin. Hindi, nakikita niya ba yung future niya na kasama ka? Di ba? Kasi baka ikaw lang naman itong dapat mag-ipon tayo. Oo. Siya naman, wala siya sa ipon mode kasi hindi niya nakikita na Kasi nasa present lang yung niya, yung utak niya sa'yo, iniisip mo na yung married life niyo, dapat matuto na kayo mag-ipon. Yan, kasi yung mga mag-establish ganyan. na kayo ng pamilya. Totoo. Siya yung ngayon lang eh. Totoo. So, kailangan mo muna ding i-ensure yung part na yan. Oo. Nakikita mo ba yung future na kasama ako? Ayan. So, may meeting of the minds dapat muna. Kasi kung ako yung nakikita mong kasama in the future, baka pwedeng mag-konting comment. Huwag mo kagad tirahin yung healing the inner child niya. Kasi hindi natin alam kung gaano kasi kalalim. Hindi natin talaga alam kung gaano kalalim yan eh. May Mukhang mga malalim eh. Kasi, diba? di ba, naglalakad na nakatsinelas lang. Yung bag, bayong. Ayan, yung diba? term na ginamit. Correct diba? ka. So, hindi natin masisi sa ngayon. And tandaan po natin na ang retail therapy is still less expensive than actual therapy. Mahal lang mahal yung mga talagang may mga gamutan, ganyan. So, if this is the way, kahit papaano, 'di ba? Di mag-control ka na lang. Kasi 'di ba papakita mo rin sa kanya 'yan eh. Tingnan mo, bibili ka ulit ng bag, yung huli mong bag hindi mo pa ginamit. Ayan. O di naman kaya, tingnan mo, bibili ka ulit ng prutas, Ayan. nabubulok na to sa'yo. Hindi mo ba alam, bulok yung gusto ko? Yun lang. Hindi mo ba Nakita alam? mo, hindi kinakain ko yan, pinapabulok ko talaga. Hindi mo ba alam na ang kahinaan ko ay ang apple na may uod?
Yun talaga yung mga gusto ko. Apple na may uod. So, alam mo, sa totoo lang, magrarason yan. Oo. Hanggat hindi pa siya fully convinced or hanggat wala po siya dun sa mode na, ay, oo nga, no? Or may tao talaga makakapagparamdam sa kanya. Or, nakulangan na siya ng pera. For all we know, baka sobra-sobra din yung pera eh. Oo. Di ba? Pagka sobra kasi Kung may yung pera. extra din naman, Oo. di ba? Wala Let it namang- be. Oo. Mga ganon. Hindi namin alam. But one thing's for sure, communicate mo sa kanya na hindi ka na komportable. Kasi baka mamaya maging sobrang-sobrang habit, Oo. tapos kayo in the future, magiging problema naman ninyo yan. Ayan. To the point na pwedeng magtago na siya, alang-alang Oo. sa pagbili niya ng mga bagay-bagay. Ayaw mo naman yun mangyari. Tingin ko wala naman maging problema gaya ng sabi ni Nicole na kung sobra naman talaga yung pera at may pera naman talaga siya na extra na bumili siya ng sapatos. Tingin ko walang problema. Pero kung yung, Correct. halimbawa, naghahabol din, sakto lang din yung pera. Yan, dyan Ayan. medyo may mali Oo, may eh. problema, may mali yan dyan. Correct. Alam mo, ang pwede mong gawin, dapat meron ka lang cap. Yan yung ginagawa sa akin minsan eh. Sinasabi sa akin ng asawa ko eh, hanggang dito lang Ayan, ha. oo. Hindi tayo lalagpas sa budget na Correct. to. Kumbaga parang, kung meron kang gustong bilhin, hanggang dito lang sa amount na to. Ayan. Yan yung iyong healing budget. Oo, pero atin-atin lang to kung minsan lumalagpas. Huwag kang magulo. Saan ka nagpapadeliver? Huwag kang magulo, Diego Bandido. Inaano ba kita? Next topic. Ang gulo-gulo mo lagi. Ang dami-dami mong sinasabi. Shh, quiet. Nakikinig ba? May possibility kasi may pinapabati siya eh. Batiin mo na. Mabatiin ko na bago ko makalimutan. I-shoutout ko lang. Shoutout ko lang dahil nagse-celebrate ng kanyang birthday. Oy, Or happy magse-celebrate ng birthday pala. Malapit Okay. na. On February 1. Oo. Si Nanay Cecilia Brosas Concebido. Ayan. Wow. Nanay, happy birthday. Nanay Cecilia Brosas Concebido, 60th birthday sa February 1. Happy birthday! Happy birthday! Enjoy your special day. Oo. Ayan. So, ito na nga. Yun yung pwede mong gawin. Oo. Diba? Sabi mo sa kanya, meron lang May cap. cap. Mhm. Hanggang dito lang yung Oo. healing budget mo. Oo. Pero yung totoo, tama naman si Jegs, hindi ka rin naman talaga sure kung saan siya nagpapadeliver. Pero at least he knows. Conscious na. Oo. Ayan, conscious na. At least he knows na, May conscious effort na ganun. ay, oo nga, no, baka Oo. naman, ang dami na rin talaga masyado. Oo. Baka naman talaga, punong-puno na yung syurak. Mhm. May mga iba dyan na nagiging marupok na, hindi na Oo. nagagamit. Pwede nang Mga i-dispose, ganon. i-resell. Di ba? Eh, so, ikaw na yung gumawa nun. Oo. Di ba? Ganon. Mm. Kaya rin naman yan, hindi Oo. naman ito, it's not the end of the world, Correct, promise. oo. Ano lang talaga, sadyang meron lang talagang taong pwedeng mag-control sa kanya and maybe that's you. Ano lang, ganun naman talaga eh. hinay ka lang. Oo. Ano kayo, sabi nga ni Jex lagi, meeting of the minds. Ayan, kasi gano'n naman talaga yung pinagtatagpo naman talaga ni Lord. Yung magpartner. Yan. Anong kakulangan ng isa, yung isa ang magpupuno. Ganon din, vice versa. Correct. So, kaya nagiging perfect combination eh. Yan, Oh, diba? So, malamang ikaw medyo financial conscious ka, siya Yes. hindi. So, sakto yung combination niyo pero dapat i-communicate mo yun sa kanya. Kasi at properly nang hindi galit Oo. Kasi Na parang naninita ka na Correct. kasi ano diyan pera din niya yun eh, 'di ba? Oo. Sisitahin mo hindi pa Saka- naman tayo. Kaya nga, hindi pa nga tayo Asawa, makakontrol ka naman sa mga, Oo. 'di ba, gastusin. Oo. Kaya Always kailangan- with love. Kaya lagi Oo. sinasabi ni Nicole, 'Di ba? Gawin mo Coming, lagi. Oo. coming from a place of love. Yan. Na kaya mo siya gustong sitahin kasi mahal mo siya. Tama. Ganon. Ay, ang oras natin! 1:39 na pala. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This portion was brought to you by Bioflu. 2 or more symptoms? Baka flu na yan. Dahan-dahanin mo lang. Oo, dahan-dahanin mo lang kasi lalong-lalo na kumalalim. Yung sugat na Oo. hinihil. Correct. Pagka nanita ka, tapos Oo. hindi tama yung tono, Oo. baka ang ending, siya na yung magdesisyon na maghiwalay kayo. Sa halip na ikaw yung nag-iisip kung paano ba. Oo. Di ba? Kasi posible kasi halimbawa, magkaiba kasi yung halimbawa, nakatsinelas lang, hindi siya nakabagsapatos. Magkaiba pa yung nung nakatsinelas tapos kinukutsa pa, pinagtatawanan Ayan, correct. pa. O kaya Yun. yung
may tsinelas pero kalahati lang. Oo, o kaya, di kaya butas. yan. Diba? Tama. May mga ganun eh. Correct. O kaya, basta mga gano'n na nasa core memory niya. Ang dami-daming pwedeng maalala pero yun yung naaalala niya. Oo. Kaya, the only way para pagtakpan, alam mo naman yung brain natin, napaka-complex eh. The only way para pagtakpan, magbili ng madami. Tama. 'Di ba? For all you know, yung bayong, bukod sa libre na, butas pa. Oo. Ganyan. Yung mga ganun bang kalalim, Tama. inape, niruyurakan Oo, niyurakan. ang pagkatao. Oo. Ganyan. Kinutsak-kutsak. Correct, Oo. 'di ba? So may mga ganito siyang rebuilding, ganon. Ayan. Kaya yan, wag kayong maghiwalay ng dahil dyan. Ayan. Pabili ka din para Oo. masaya ka din. Sabi mo, healing ka din. Oo. Kailangan mo rin ng bagong bag. Tama. Ay, nakos. Basta meron niyang way. And eventually, alam mo, magiging wise din siya sa spending Oo. niya eh. Kasi binata pa eh. Single pa kayo eh. Eventually, Correct. alam niya rin din yan pag pumasok na kayo doon sa matrimonya ng kasal. Ayan. Maghihinay-hinay na yan. True. Tandaan mo, ang dami kong kakilala na may mga joint na ipon na magjowa pa lang na hindi nagkatuluyan. Oo. Hindi ko naman sinasabi hindi Oo. kayo magkakatuluyan, pero ayusin nyo muna. Pag-usapan nyo kontrata muna yan. muna. Oo. Kontrata muna bago ipon. Or bala na kayo. Oo. Kanya-kanya naman yan, ha? Ayan. Good luck. Alright. Siya. Bye. Bye.